exclusive. Power beats flow, beats flow. Ayun, Miguel, shoutout ulit. Kuya Mon, maraming salamat. Ayun, pasensya na ka guys, naputol kasi ang live stream ko kasi tumawag ngayon kasama ko. Oo, tumawag si Walid. Ay, naputol siya. Sabi ka, subukan ko yung mag-direct, ni direct live stream na lang kayo. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayun, Ma'am Scarlett, Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat. Ayun, Kuya Mon. Ayun, pasensya na kayo guys. Kasi mahirap kasi mag-live pag direct minsan. Ayan, sige. Ayun, pag gusto nyo umakyat sa taas, sabihin nyo lang, bibigyan ko yun ng handa. Oo, hindi ko na nabuksan yung harang doon sa isang ganda. Maraming salamat sa inyo ulit doon, guys. Powered by DJ Bongbong exclusive. Ayan, mga friend. Shoutout ulit sa inyo dyan. Parang vlogger. Ayan. Lovely. Walang tao para sa inyo ngayon. Powered by DJ Bongbong exclusive. Ayan, pre. Ayun, gabi. Ang lakas ng sounds mo. Oo, naan ko lang, pre. Igit na mo lang. Oo, okay. Kasi wala pa na pumakyat eh. Ayaw makyat ka. Babaan natin. Ba't tayo na tumawa ito? Huwag Ayan. mong pilitin kung ayaw tumawa. Hugot. Hugot ka, pre. Ay, maraming salamat sa iyo. Nakadapa na ako. Hirap yung mga nakadapa. Mas okay na yung dinadapaan kasi ikaw yung dadapaan. Ayun, oh, galing. Puro dapaan na tayo nito mamaya. Shout out Kuya Sineo. Hindi, nag-live kasi ako. Noong una, direct kasi yun eh. Kasi hindi naman ako nag-StreamYard na eh. Ay, tumawag yung kasama ko na ay pinindot ko naman. O di siyempre, sa cellphone ko naka-live. Ay, naputol siya. Ay, kamusta naman na, pre? Buti balita? nga sa'yo. Kaina pa ako. Sige pa nga yung hagdan. Wala hagdan. Wala ko daan dita. Wala na ko kapalod dita. Kahit pigado sa mo. Taguluto mo.
Ah, gali. Wala ka pa puli? Kita mo nga rin ako ni. Yuan eh. Talo ka ni Yuan eh. Sus, mapigaw nga. Mm. Si Yuan ano puli ito sa lugar niyo ba rin yung banda doon? Mm. Oo. Yan, Kuya Kaya mga Chanel, shoutout. Si Yan, Kuya so, Chanel. Yan, Lord Sony, maraming salamat. Ayun. Ay, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayun. Sabi ni Ma'am Scarlett, bakit walang halang? Oni, meow. Ayun, basahin natin ulit kasi hindi natin mabasa kanina. Wala ka daw harang. O, kabubukas ko lang. Mm. Tani, gay na, nagsaka ako ng kanta. Wala managdan. Si kanta ka na, pre. Kasi mga the floor is Pangit. on. Kanta ka na. Tulog ng mga tao diri amaw. Wala pa gani 20 minutes ka nag-in ng live ko. O, siling mo, tulog na sila. O, 20 minutes. Ano na yung oras? Alas 11 doon. Supportat. Ay, ba't gano'n ang ano ko? Supportatahan. Pati-pati pag-edit ng banner sa Supportahan. ito, nagkakagulo na. Shoutout sa inyong lahat dyan. Nakatambay ang isa ko diha. Sige, pre, tawag ka, salamat. Nag-edit na, abi ko kay Gadapa. Aba. Padapa ka lang da. Patidik ka lang na, pre. Ay, manamyaw ko na sila diya. Kung gusto mo magkanta, kanta ka na. Ihutik mo lang eh. Shoutout sa inyong lahat dyan. Ikaw ang hanap-hanap ko. Tuhitin mo yan. Sa gabit araw. Kanta ka na, pre. Sanayin ako may mga CPR eh. Paano ba kanta ko sini kay palong na tao di? Damo ka mo daw? Mm. Laki. Ito ang background music ng jutay lang. Ang tunga-tunga lang na. Eh, Hindi. okay lang. Ayan, 5 million viewers dyan. May allowed shoutout ulit check. Kadugay ka ng pre, wala bakasyon na. Ganap ko eh. 3 years. Nakarigil mo po 3 years. Mm. Nakalit sa nag-pandemic, no? Oo. Dira ka sa Hong Kong? Yes. Oh, tutod na. Nari ko sa Hong Kong. Oo, duwas ka dyan. Mm. Tutod na mo na. Dugay na. Dugay na. Dugay na ko de. Dira ka naka-years na. 8 years. Siya lang ang employee mo? Mm. Okay, buot man. Mm. Karamihan na sa Hong Kong, Hong Kong, tapos pagka direktor ng Canada, karamihan naman ganyan. Bago naman logo nyo, pre. Mm. Ano yung tinambayan nila Lutz Piga? Bahay nila na yung Merle yun? Ha? Oo. Saan yun? Sa Manila o sa probinsya? Isang province? Sa Manila.
Nila yun? Mm. Ikaw, sana uli mo ha? Kasi hindi ka ano pa. Kaya pag-ura. Pumabalik yan. Tingnan yan, sunod tuig. O sunod tuig, guro pre. Kaya may gina-message tip ako. Hindi ko na mag-graduate na. Alex. One year na lang naman. Apurgod naman po. Tapos yung ganda. Ayun, mga chat ulit yan sa inyo dyan guys sa baba. Ayun, kasi siya lang kayo. May mga bahay kayo, baba nyo lang dyan para tamsakan natin o dikitan yan. Mga chat ulit. Huwag nyo naintindihin yan si parang vlogger, siyempre. Madapa na yan. May dinadapaan yan, kaya nakadapa siya. Sabi niya nga, mas maganda pa yung siya nakadapa, hindi lang daw siya dinadapaan. Malay mo sa ilalim, may dinadapaan din. Yan, pero ngayon guys, parang tawa na. Ayun, magkala dyan tatulit nyo dyan, so 4 million viewers na. Angit. Kasi wala kasi ano ngayon eh, nung mag-Ramadan, magkainan muna. Kaya mga tao, busy pa yung mga tao dito sa Middle East. Di ba pre, dito ka rin galing dati? Oo. Kaya ano ngayon? Kultur, tao yan? Sama ko, makain na eh. Ayun, Kuya Mon, may galaw shoutout sa'yo, Kuya Mon. Salamat sa inyo, Kuya Mon. Yan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Land base, may outside base, nagalaw shoutout po sa inyo. Nakabuto na ba kayo dyan? Shoutout sa lahat! Ayan, sabi ni Kuya. Kuya Parang Melandro, buto ka na. shoutout. Ha? Nakabuto ka na dyan. Anong buto? Inglesin ko na lang kasi pagka ano, sinasabi ko yung naka-vote ka na. Kasi pag may vote, Naka-vote. Tarong Wala pa, nga, istorya. Wala. Naman, shout out, co-host mo, Kuya Falcon. Sana yan. Kuya Melandro, shoutout. Si ate mo, parang vlogger yan. Shoutout ako. Kuya Melandro, shoutout. Ilang bre, mag-edit ka lang dyan. Wala tayo na pa background music. 5 million viewers natin yan. May galaw shoutout ulit sa inyo. Ayan. Meow. Meow, sabi niya. Kaya mo. Nakasla yung uso niya. Meow. Parang pinapractice mo na pre yung uso mo pre ha. Hustler na mo. Ha? Hustler. Pag aslet, naka-usli yung uso. Oo, di punggol ka giba. Hello. Eh, mas mapinghan, thumbs up. Ayan tayo, mami. Galaw, shoutout sa'yo. Tayo, ma'am. Baka sa gusto kong makit, may nagdaanan ako isa.
Nag-StreamYard na ako. Sinubukan mag-StreamYard kasi nga pagka-direct, lagi na lang nalagas kasi lalim. Ayan, Aldema. Helping hands. Miguel out, shoutout sa iyo. Maraming salamat. Sa Aldema po ay nasa Japan. Miguel out, shoutout all here. Good evening, everyone. Pati palakpak ko. Ano. Bakit ayaw magpakita? Ano, nagtatago ako. Parang ka-streamyard ako, nagtatago ako. Oh. Magpakita ka kasi. Masyado kasi ng mga kamera ko, kita-kita pati yung butas ng ilong ko. Ibaba mo lang. Hindi. Isa na kung maliit yung butas ng ilong natin, okay lang. Request sa tema eh. Pakita kayo! Pakita. Backside ka lang. Backside. Ayan guys, pakita na kasi request sa tema. Baka isipin nyo. Pakita. Ay, nako. Ate Ima naman. Kaya kasi mga kamera na walang filter yan. Ayan. Kita mo yung partner ko, nakadapa na yan. Hindi na dapaan yun dyan. Ang post ko dito sa taas. Kasi man, dumaraw ko dun sa live mo, wala ka naman, sa baba ka naman. Doon ka naman sa baba kasi. Direct naman pala yun. Yun si Biskunyang yun, di ba? Yung nagda-live. Ba, namumuro ka. Namumuro ka na. Kanta ba yun? Eh, practice ko na tema. Tinam, pagka-practice ko yun, namumuro. Pero palaki yun. Wait, at may pakaran ito. Si Kuya Rowel yun? Si Kuya Rowel ba yun? Exclusive remix by DJ RD. Shoutout sa Kaya lahat. kasi wala akong pangbigay yuda kasi Kuya Rowel ako pinag-post ko sa live ko. Okay. Ayun gano'n sa tutuloy sa inyo dyan guys. Every Saturday yun. Parang may tapre nagla-live pre. Hindi na ako dumadalaw. Hindi na pa ako. Ha? Hindi na pa ako nag-live. Nag-live ka kanina?
Asaan si my loves? Pio Pio. Eh, wala yun. Baka doon sa galaan yun na tema. Loves Pio Pio. Saan ka na Loves Pio Pio? Hanap ka na dito ni my loves mo. Ayun kaya ma'am, maraming salamat sa pag-video mo dyan. Nagala kasi ako din nag-live stream. Kaya, masyado ko bisado. Ano nasa laptop ka? Cute. Stop gamit ko, pre. Pag laptop kasi medyo ano eh. Hindi ko ngayon ano ni prefect pa. Hindi ko pa na ano kasi wala kang uuwi. Kinuha ko sa yung gamit na doon sa... DJ Dance Remix. Yung mga kuha niya pa yan pag uwi ko po siguro. Kanta ka, Kuya La Loves! Mahina kasi ano ko yung BA ko. Kailangan natin. Kaya maraming salamat sa inyo ng tema. Nasa pabigil. Kuya Mon, maraming salamat sa inyo dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat. Yan guys, kung may mga link po kayong baba nyo po para matamsakan po natin. Kung yun, intindihan nyo yung co-host ko dyan sa baba. Kadapa-dapa. Yan. Ayun, kanta. Kanta. Kanta nga po eh. Kakanta, nag-iinit ako. I-edit. Parang maganda akong pa-edit, no? Ano yan? Reaction video yan? Waiting ko yung kanta mo, kuya. Ha? Tumundong tuloy. DJ Dance Remix. So, kano po kanta ito? Parang naman kayo maburin nyo. Yan, 6 million viewers in the house. May lang shoutout. Hanap tayo ng kanta natin na later. Stop po natin. Tapos na tema. Lason mo halik. Dati kumakanta ako ng mga ano eh. Meron po nakakanta yun. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. When you say na... Pasisahan nyo na yung boses ko kasi siyempre, the way it used to be. Ah, great. Ito tayo mga Gilbert ko tayo. Maluma. Dinig, pre, music niya. Yung ads. Yan. Wala. Wala. Wala.
Daming kartihan kasi itong ano ko eh. Dinig na? Hmm. Mag-off muna ako kasi makita pag bumirit ako eh. Makita yung ang mukha natin pag tayo bumirit ng mga kanta. Ayun. Ano ba yan? Lason talaga? Dito nga isa. Bibiritan ko talaga yan. Teka dyan. Ayun. Ayun guys, puro professional po kumakanta nito. Bawal po yung mga hindi professional dito. Wala kayo dyan. Sige. Sige, gusto mo yan ang tema ha. Ginusto mo yan ang tema ha. Napagtyagaan mo yung boses ni Falcon. Ayun. Ayan, sige. Saglit lang. Hello, mic test. Bakit shortcut? Saglit lang. Ano naman excited to kinakanta ko pati. Ayan ang gala, dyan tatuloy dyan yan. Pasensya na kayo guys. Magpakita ka, no? Tayo man yung mga pagod dyan rin. Lonely table, just for a while. Huwag ka tumawa kasi pre. In a bright and crowded room, while the music has begun, I drink your memories in the gloom. To the music still the same. Oh, yan na. Una. It has been a sweet refrain. So play the song the way. Sino ba yun? Used to be. Before sleep and takes it up the sadness. Yan. And maybe she's passing by the window. She will hear a love song and a melody. Yan lang sana. Nakita na kita na sana. Nakapikit kasi ako eh. Ito yung mga kasi redistract ko eh. Friend, stop by, say hello. And I laugh and hide a face. It's quite easy to let go. And the song begins. Bakit kaya sinturado ako ngayon? So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all the sadness. Maybe this is what passion. Ayun na tema. Kasi dati dito ganito ang lyrics niya, iniba lang nila eh. Hanap tayo ng iba. Palitan natin ng matuwa naman kayo. Yan, that's one up. Maraming salamat sa pagdaraw. Tapos na mahal na araw. So, palitan natin ng ano. Gusto niyo pala, tapos na yung mahal na araw. Ayan. Paborito ako rito kasi dito sa ito, Tagalog tayo. Ayan. Para may iba naman. Ayan guys, shout out sa inyo dyan, tema. Ayan, kay Kuya Mo, Alas Padap, maraming salamat. Ayan, gusto nyo lang ano? Masaya? Pero saray, sa bitong gata. Sa tabi ng umbong, may kasaysayang akong nalalaman. Ito hindi chismis,
na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng umuyan at sa kanto ng kalye 7 katang. Ito'y nag-uumpukan ng ilang bilyong istambay. Walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit mayroong tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapway o sesero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, maraming oras-oras ka sa ulo. Ito hindi chismis na pag-uusapan na. Leo, walang labis, walang kulang. Yan, di rin gila-chat out sa'yo. Ayan. Bakit napunta ako doon? Imposibleng maglihim kung ikaw ay sikreto sa itong gatang lahat naririnig. Ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Itong aking inawit, ang tamahay wag magalit. Yan na may bunga na ring-aring isip. Ano daw? Ang 7 gatang kailanmay, isang nagwawaglit. Taga dito ang aking iniisip. Ayan guys, may binaba si Sir Ray. Ayan si Lads Onet, may binaba din. Paano natin mapipin yan? Saglit pa. Ayan, pa-support naman natin guys ang binaba ni Lads Oni. Pakita na ako kasi siyempre pagkatapos ng kanta, pakita na tayo. Pero kabawi sa tema. Ang tema. Ayan, thumbs up dan, Kuya Ray. Ayan guys, may nakapin ba yan? Wala kasi ako sa gana ngayong umanta eh. Tema, hindi ako naka-ano ko yan eh. Parang wala ko sa mood ng kanta. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Lads Ray. Si Lads Onek, saka naman natin. Baldado. Kabukas ako dito ng ilang mga. Wala na. May masama pa naman pang 8 thumbs up, Lods Falcon. Ayan, Lods Alex, sa'yo. May Lods shoutout sa'yo. Ayan. Ano nangyari sa'yo, Kuya Lalag? Thumbs up, Dan. Wala ko sa parisyon tema eh. Ito, wala na ako rito. Sana yung pumunta yung stream yard ko. Nangyari sa'yo. Shoutout sa inyo dyan. Yan ba ako, pre? Ay, sorry. Napamakol kay mo. Ha? Napang palo ka. Ayun, wala na ako rito. Salamat Kuya Papin ko cute chill. Ayan. Ayun guys, may binaba ko dyan yung premiere ni. Saka naman tayo ni Sir Lods Ray. Baldado.
Ayan, shoutout parang vlogger. Ayan, sabi ni Alex sa'yo. Lods, Alex sa'yo. Kamusta ka na, Lods? Long time, long hair. Adik sa'yo, shoutout. Ayan. Yan guys, patuloy namin binabalik sa Ray. Ito, nakakulang ito. Live 19 minutes. Lay, lay, lay. Lay, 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 lay. Ayan, okay to Lods, long live pa naman. Ayan, maraming salamat sa Lods. Upcoming premiere. Ayan, Kuya Falcon, mag-allow shout out. Ayan, si Ma'am MG. Kamusta na Ma'am MG? Ayan, sige. Ate Emma, tapos natin yung premiere. Ako, Ate Emma, yung mamaya ko nakatamsakan yung premiere mo. Ayan guys, wala kataano na kayo kay Lods Oni. Pasupport naman natin sa Lods Oni. Ayan. Ayan, sa 10 million viewers natin, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan guys, may binabanin sa tema upcoming premiere niya po. Ayan. Salamat Kuya sa papin. Shout out parang vlogger. Ito okay lang Lods, long live pa naman. Upcoming Kuya Falcon. Ayan, may shout out. Ikot-ikot lang muna Lods. Ayan, maraming salamat. Ma'am MJ, maraming salamat sa iyo. Kuya Fanti naman. Ay, Kuya Fanti naman ha. Okay lang po yan ha, Ate Ed. Koy, pakisabi sa kanila, hindi na ako makapagsalita last na to. Ay, hindi na daw siya makapagsalita. Narinig nyo, hindi na daw siya makapagsalita. Last na lang daw yan. Naka-open siya kaya. Nag-iinit pa ba? Ha? Ayan guys, minsan na kayo hindi na makapagsalita. Siyempre. Last na daw yan. Harang daan, tamsak. Ayan, number 9. Manual mo na lang sa mga dalagad na Kuya Lalabs. Ayan, sige Ate Emma. May pasayaw ba dito? Ha? Pasayaw sa mga MJ. MJ, kamusta na po kaya ni Lods? Ano? Ayan. Maraming salamat sa pagdala mo. Ayan, Ma'am Low Nights Black. Maraming salamat. Ayun guys, may nakapin po tayo. Support naman natin. Ayan. Ayan guys, yung nakatamsak na kayo dyan sa binaba ni Lods Oni. Ayan, siyempre guys, kaya ano natin yung... support naman natin sila Zone. Ayan. So, supportive din yan sa Marley Nation. Shoutout yung ibigay natin sa Marley Nation. Ayan. Walang pasayaw dito Ma'am MG. Days. Yan, Lods J, maraming salamat sa Lodi Pipe niya, Lods J. Ayan, parang vlogger. Ayan, hindi na makapagsalita yan sa Lods. Wala lang sa Lods, busy. Sabi ko. Ayun, nawin ang shirt to. Ayun, sabi na Lods J. Ayun.
Ayun guys, patamsak naman sa nakapin yun sa taas bago natin ano kay Lods Ray. Ayun, upcoming premiere niya. Upcoming live. Kay Lods Oni guys, support naman yun. Migam gila si is parang vlogger. Yan sabi ni Ma'am LMG. Ayan, sige ako na lang po mag-ano sa inyo dyan guys. Si Ma'am, si Lods di ako vlogger. Hindi nakapag-ano kasi may kasama. Pero may makasama niya. Naka-open ano lang siya. Busy siya pag edit-edit ng yung mga video. Uy. Yatay ka. Ay. Kita ka kaya? Sabi ko, ikaw na mag-adjust. Anong di ako vlogger? Ay. Sorry naman. Ayan, bulong-bulong na yan. Bulong. Lig mo yung bulong. Ayan guys. Nag-edit daw siya. Pinabalay ka ni Ikang. Ikaw na lang mag-adjust. Gatay ka. Sige. Parang vlogger din. Sabihin mo, parang vlogger. Hindi ako vlogger. Gatay ka. Ayan guys. Sige na pre, diretso ka lang dyan. Ayan guys, may nakapin po tayo kalads. Oni. Palitan sa kalads Ray. PJ. Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Ayun. Ayun guys, samsaka naman yung nakapin dyan sa taas. Yung upcoming live ni Sir Ray. Ayan, Ma'am Emma. Ayan, maraming salamat sa pag-BG-BG yan, Ma'am Emma. Consideration with its two personalities not combined. Yes, that is social distance. 1 liter.
Pero alam, masarap ba yung niluto mong pre Ma'am Emma? Ibang klase yun. It is a kind of consideration with the two. Is not provided. Yeah. Ano? Anyong sa'yo. Anyong. Di ba? Sabi ni Ma'am MG. Diyan ako kay Kuya Kalalabs, Ray. Maraming salamat sa mga ano. Yan, si Sir Ray, magkakamsakan ko na lang yung bagong kumpanya ako. Oh, masarap yung tema. Kasi ano yun eh. Ibang version yun ng fried. Falcon ano yun? Falcon fried wings yun. Oo, kakaiba ka na yun style ng luto ng fried wings. Binabad mo sa asin yun. May tubig para pasok yung lasa. May internal visitor din pala dito. Oo, Ma'am MJ, lagi po yan si Life Heart. Si Life Heart kasi heart na yung dulo, di ko maano yung ano. Ayan. Lagi po yan sa live ko, Ma'am MG. Ayan. Ano siguro yan siya, Japanese o Korean? Ayan, Founder. Ayan, Wellness MG. Kumusta na, Founder? Kumusta ka ba, Founder? Hindi ka man nagalaga, Founder man. Bago ka lang kabot. Umatik namin gusto ko yung... Yan, saan mo binabad yung manok? Ayan, yung ano kasi binabad ko siya sa tubig na may asin. Diba? Yung asin, lagi sa tubig. Saka binabad ko siya. Right? Para pasok na pasok yung lasa doon. Oh, di ba? Yung mga bagong iniskanto mamaya. Pang ano kasi yan, pang McDonald's na fried yun. Ayan, tusok. Maraming salamat. Ayan. Yan na ba yung mga viewers natin? Maraming salamat. Tamsak mo na ako, Founder. Naka-LS ako. Naka-LS ka ba, Founder? Sige lang, Founder. Sinumpon mo da? Ikaw lang. Solo flight ka na sa buong Founder. Gusto ka na na, Founder. Gusto nang buhay mo da sa iyo. Tamsak mo na ako. Maraming salamat sa Founder sa pagdala sa aking live stream. Kaya magkaiba man tayo ng kandidato pero isa pa rin yung ating apelyido. Diba, Founder? Sige, kagayahin ko nga pag hindi masabi yung lagot ka sa akin. Mababad mo Emma sa ano, so may tubig ni Masin para papasok ko yung mga. Pero masyadong matagal talaga. Yung iba nga, ini-injikan yata yan eh. Yung iba magpa-pride. Nakita ko lang ka rin. Injikan sa loob para masarap. Tapos yung ano, yanin mo, ilipitin mo para pag prito hindi siya bubuka. Ayan. Masarap yung tema. Basta mayroong magic. Sarap yun. Sarap talaga yan. Dancing to the beat with DJ Rams. Ayan. Ayan, tapos itlog. Iyan ang arena. Ayan. Arena. Oo, tema. Tapos yung itlog. Lagyan ng arena. Oo. Yung mga ano yun, mix mo yan. Dapat naputin mo yung itlog ng ano. Para may ano siya. May harina. Boy, nag-aya mo style ko ah. Ayan style ko ah.
Yan, may kinatata na million views. Tapos yung itlog, lagyan ng rin. Oh, mix mo itlog doon. Yan, bye-bye. Yan, Ma'am MJ. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am MJ. Kasi alam ko ano oras na rin dyan sa bansang Pilipinas. Yung galing araw na rin yata. Yan, naka 1 hours naman ako. Mga 2 hours lang naman ako. Tapos mag-in. Oo. Tapos pwede rin pa pag ano mo, pagilingin mo sa breadcrumbs para mas masarap lalo. Diba? Yan na million viewers natin guys. Pati natamsakan naman natin nakapin yan upcoming premiere ni Sir Ray. Ayoko nakatamsak na kayo guys. I-pin po natin yung upcoming live stream. Yan, ito. I-pin po natin yung aking kaibigan na siya. Gayahin ko na pag di masarap yon, lagot ka sa akin. Oo, may masarap yan. Basta ikaw na magtimpla ng sayo, ah. Ikaw na magtimpla sayo. Ayan guys, support naman natin yung nakapage sa taas dyan, si Lifeheart. Lifeheart kasi tawag ko dyan kasi nga hindi ko mabasa kasi yung pangalan niya eh. Iwan ko kung salit, ano yung sulat ng ano yan? Ng Korean or ano yan ma'am, ma'am Emma, yung sulat na yan. Ano, ikaw nga ma'am Emma, ano yan nakapage sa taas? Ano pang ano yan? Marunong ka magbasa nga ng ano? Baliktad ka na pre. Gayahin ko pag di masarap. Yung ano niya pang Lifeheart. Korean yan. Okay, alam ko na yan. Thank you my friend. Korean Life. Oh, di ba? Ayan. Tayo mama, gusto mo makyat sa taas. Sabi ko lang. Babaan kita ng ano. Ng ladder. Ayaw ko nakatiba. Ay, wag ka lang mag-open cam, Atema. Pag-akyat mo, yung unahin mag-tiba yung pakita. Siyempre, pag-akyat mo, unahin mo pakita yung mukha. Para mag-tiba ka pakita. Pag umakyat ka may nagatiba ka, baka may bigla naman wala yung channel ko. Bawal maingay dito. Sige na, Tema. Pwede ka na mag-silent. Pwede naman bulok. Pwede naman yung sign language lang. Okay na yan. Pwede naman magsalita. Magawa na ngayon dito. Paras lang naman kayo ng oras ni pare. Ni parang vlogger. Paras lang naman kayo ng oras. Nauna din. Kasi sa ano din siya eh. So, it's on. It's on. It's on. Right? It's on. Diba Japan ka paras ng time? Bakit bakit yung isipin mo magalapit lang yung yung case ng Saudi at saka yung Dubai. Pero advance sila ng 1 hour. Ay, kung dito sa Ethiopia, akyat ka. Los Ethiopia, Beijing Los Ethiopia, umakyat ka nga sa taas dito sa Ethiopia kasi hinahanap pa natin. Hanggang ko na kayo na-intay mo. Pagka wala na, ito kasi StreamYard ko guys. Pag naubos na to, wala na akong StreamYard ulit. Kasi nauubos kasi ito eh. Hindi siya limited kasi yung ko. Limited lang siya sa social media. Limited niya. Pero sa nauubos siya.
Nagtaka ako bakit mayroon siyang hindi. Baka may free. Sakyan natin, ma. Yan, 7 million viewers natin. Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. May nakapin po tayo dyan, guys. Kung tapos na po kayo, ipipin ko na kayo. Okay. Matigas sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y muling naghanap. Ano mang pagsubok ang dumating sa ating dalawa. Kakayanin natin Guys, namasak na kami premiere ng tema. Ayan. Sa tema po ay kulay. Ang black and white kung ano po yan. pinapangako kong mamahal. Marami ito lang. Charity vlog. My love, tawag niya sa akin. Nung live ko, Kuya Lalab. Nakita ko doon nung nag-live ka ni... My love. Ano Kuya Mon? Nila chat sa'yo, Kuya Mon. Yan, sa 8 million viewers natin guys. Ayun, may nakapin pa ko sa taas dyan. My love, tawag niya sa akin. My love will see you through to the darkness night. Pagkatuin yun. Pagkatuin yun, pre. Focus lang dyan. Maganda talaga ako ng ganun. Siyempre, dinulto ako. Yan, thank you my friend Life for coming to my live stream. Virtual app. Nakito guys pag nagla-live ako si Live. Yupyo, where are you now? Los Yupyo, where are you now? Where are you now? Yan sa 11 million viewers natin. Tamsakdan, Ma'am Daisha. Maraming salamat sa iyo sa pagdala, Ma'am Daisha. Ma'am Daisha, baka gusto mong makita ang live stream. Harang! Yan sa touch kay na Ma'am Daisha. Yan, siyempre si Ma'am Daisha po ay ang matagal ng mga kaibigan din sa YT. Yan po yung mga, diyan kami po nag-ubisa sila Lods Manap, Ma'am Daisha, sila Brock Noel, si Lods James, ayan. Si Lods Zalde 7. Yan pa yung mga ano namin natin. Si Los Francisco pala, Los Francisco. Ayan. Kami. Ito sila ni Pre, parang vlogger. Sila ni Los Jaco vlogger. Yung dati yung mga... Yan sila Raisi Jan. Yung dati yung mga una-una na... Ayan. Lagi pag nagla-live na hindi pa masyado kami monetize. Ayun. Sige na pa. Ayun, salon. Sige na para remind ko. Isa na yan. Ano lang ako. Sama ko dito yung sa
Ayan. Ngayon guys, gusto ko makiat dyan, nababa ko ng hagdanan. Ayan, samahan nyo man ako dito sa taas. Gusto nyo makiat. Kasi mamaya kakanta ko eh. Para matulog na yun sa tema pag kumanta ko. Hindi yan makatulog pagka ano eh. Saan natin may nalalabay. Sorry sa tema. So kami, may trabaho pa kami. Kasi ano, hanggang alas 12 pa. Wala naman tawag. Live muna pagka tumawag. Ayan ma'am, Sweet September Vlog. Nag-shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Ang guys, patunlakan naman natin ang upcoming premiere ni Mama Tema. Helping Hand. Ayan, sa 12 million viewers natin, maraming salamat sa pag-ibig. Ayan, baka hindi ako makiat. Wala pa ako sa bahay maya pang. Ayan, okay lang po, ma'am. Ayan, kasi si Ma'am Emma hindi pa akiat siya pagka wala pa si Los Piodio. Hintayin niya kasi Los Piodio. Kasi si Los Piodio, atat na rin yan makakiat sa live. Yan guys, support naman natin nakapin dyan sa taas. Upcoming live ni Ate Emma. Ay ma'am, September, maraming salamat po. Ayan, sa 13 million viewers natin niya, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Ayan guys, may mabahay pa ko dyan guys. Kung may mga upcoming premiere po kayo, baba nyo rito para matamsakan natin. Bro, Seth, bakit ano? Oy, Seth? Sete. Huli. Kala mo wala ka. Ayun, ulit si Ate Ma'am. Saan nakabalik, Seth? Ha?
Di ka pa nakabalik? Sa, Diyan ka pa rin sa Pinas? oo. Di ka na ba babalik? O nag-for good ka na? Balik ka. So, tapos yung COVID. Sa COVID dami na nga taong gumagana. Dito nga wala ng face mask. Noon sa birthday ako mag-stream na kag Kuya Lalab, akyat kayong mga members ko ha. Yun, sige, Sa China nga eh. Dalawa nagkaroon ng COVID eh. Ulit eh. isa balik na naman. Dalawa. Naka-lockdown doon. Tapos may nagpositibo na dalawang Chinese. Hmm. Saglit na naman yan. Pagka bigla namang mawala yung COVID na yan. Parang tulad dati ng ng Spanish flu. Dati, tulad. Ano yun te? Yung mga damit na yan, walang labahan. Pagkakabad, sampay ka agad. Hello. Kasi nag-edit pa. Bakit ayaw magpakita ng isang co-host mo, Kuya Lola? Ay, ganun talaga yan si Seth. Hindi na magpakita yan. Kasi ano yan? Ano yan siya? Mystery, ano tawag yan? Misteryoso yan. Mystery. Hindi na pakita sa Seth. Alam siya, jari ka sa tema. Gusto ko makita talaga. Tema, di ba? Malapit na yun. Hindi na pakita yung tema. Ako nga, hindi ko pa nakita yan. Tagal na kami magkakilala niyan. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakikita yun si Seth. Yun legit yan. Yung may cross sa langit. Ito lang Eastern Friday. Hmm. Yung cruise. Baka ulap lang yun. Cruise na ulap. Sakto sa Good Friday. Ganun, oo, tama. Kaya papakita talaga yun sa Seth. Misteryoso ang pagkatao niya. Kung sa mga misteryoso. Di ba, Seth? Tawa tuloy si siguro. Nakita mo na ba to si Seth? Ayan, dito si Los Piopio. Los Piopio, kanina ka pa nintay na tema. Gusto niya kasi makita. Umakyat daw siya pagka umakyat ka. Kanina ka pa, nag-abang ka sa tema. Alas 2 na dyan sa Pag-ina sana ako kaso, hindi ba tingnan Los Piopio eh. Hindi naman pwede hindi ka umakyat. Kasi sa tema. May nakita ko doon nag-viral sa balita, sobra naman nahila yun. Pero hindi naman tama yung pinitensya yun. Parang bugbog na yung katawan ng tao na yun. Ayun, diba? Kita mo yun? Iway ng blade sa likod. Tsaka hinihila. Kung sinisipa, hindi na tama yun. May sipab. Ano yun? Hindi na tugma sa yun. Yung sobrang. Hagdan po! Ayan ba? Sabi ko sa'yo. Pati sila si Bobby. Ayan. Malaki mga ko. Maliit naman. Hagdan daw. Ayan, binabaan ka na ng Adola Sofio. Ate, masunod ka na yan, ha? Sabi mo pag umakyat sa Los Bobby, akyat ka rin, ha? Kahit na kayo, bulungan lang kayo dito sa taas. Kuya Zed, anong gawa dyan? Ayan, si Lord Zed, siyempre. Ayan, nagpupuyat yan si Lord Zed. Wala na yun. Ano yung music natin?
Yeah, welcome sa Lods Piopio. Ako, yung lahat yan sa baba. Kuya Sid, bakit ka natutulog dyan? Ako tulog. Kachat ka si ate. Anong masakit sa'yo? Itlog mo? Kachat ko ate. Ayan. Labas na. Rituin natin. Sakit ng itlog mo. Pag sa babae. Makada mo. Pakita ka na, Piopio. Ayun. Pakita mo yung ate ko nandyan. Ayan, the pot-pot show. Meron dito talos, pot-pot. Siya yung kachat ko. Nandiyan ang may labo sa baba. Wala nang pinintay ni Tema. Si ate ba? Alam niya. Tama, kinikilig sila sa Piopio. Para niya nang... Ate ma, para daw sa'yo sa Milos Piopio. Pakita ka na daw sa Piopio. Piyo, lumalandi ka na Piyo. Oo. Pero nung araw, nakita ko parang ibang bahay binababa niya eh. Sino ba yun? Dan Harang, Love Hadjer Vlog. Ngayon sa touch ng Ma'am Hadjer Vlog. Ayan. Baka ibang bahay na yung nilalapag mo Piyo. Tema, akit ka na, Tema. Tema, akit ka na para kilig. Para makita mo na sila sa Piopio. Ayan sila sa Piopio. Makita mo sila sa Piopio. Ayan. Kuya Sid, Naku, lalo pag napakita ka Los Piopio, lalong hindi lang my love so much ng tawag sila ni Ate Emma pag nakita. My love Piopio, pakita ka na. Iba din karisma ni Los Piopio. Maraming salamat sa Ma'am Hadjer Vlog Hamin. Ayan, let's pot-pot. Maraming salamat. The pot-pot show. O, diba? Mga salita mga ano yan. Ayun, nag-ano na. Nag-mute na sila sa Piopio. Oo. Ganda kasi pakitin si ate Emma. Ayan. Lods, Coco Loves Amber. ano, bakit nakadapa si ate? Gila sa tatya Lods, Coco Amber. Ayun, sa board premiere Tuesday. This time. Nag-edit Tama ba ka yung dyan? Gila sa tatya. Yung guys, kung nakalikit ako kayo dyan guys sa kaya tema, yun, ipipingot ko kay Lods, Coco Amber. Para matagal na kasi nakasabit yan, awat na yung kamay, yung paa natin. Ayan, Ma'am Richelle, maraming salamat sa Ma'am Richelle sa pagdalaw. Yung ating foundera ng team, foundera ay ang suprema ng team Maliw-Maliw. Ayan. Harang, Richelle ate. Ayan, sabi ni Ma'am Richelle, ni Ma'am Richelle, let's Coco. Ma'am Hadjer. Ayan guys, pasensyahan nyo na, puro nag-ikis ng ilang mga microphone kasi may ginagawa sila. Ha? E magbaba na kayo ng mga link nyo dyan dahil katamsakan po natin yan. Ayan, may nakapin po tayo dyan sa taas. Ayan. Coco Loves, Amber, Mega Love, shoutout, sabi ni Ma'am Rachel Evangelista. Ayan. Lagyan natin ng background. Harang pa. Ayan. Sige Ma'am Rachel, maraming salamat sa harang mo yan. Tulog na nga ako ayaw magpakita ni Piopio. Ayan, sige. May natin, ma? Ayan, Ma'am Axel, Ma'am Pong. Ayan, si Ma'am Pong. Ayan, si Ma'am Pong pala. Putski. Ma'am Axel, maraming salamat. Tamsak Dan, Manoy Falcon. Ayun, maraming salamat sa din
Ma'am Fong. Ano mo tawag ito? Yan, Putski. Shoutout host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Marge BB. Ayan. Fabio, new upload. YouTube. Ayan, sige Ma'am Rachel. Fabio naman guys, ang may namba ni Ma'am Rachel. Ayan, sabit po natin yan mamaya. Yan, Fabio naman guys, ang upload ni Ma'am Rachel, yung niluto niyang ano yan. Hello, Rachel Evangelista, I loves you. Ayan. Ayun, ano yun? Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Kaya Ma'am Luna. Yan guys, may binaban si Lods Pots. It's Potski. Bubulungan tayo sa Pots. Bigla shout out Ma'am Rachel. Ayan guys, may nakapin tayo sa taas. Tamsakan naman natin yung nakapin para ang binaba niya. Tulog na ako, ayaw makita ni ano. Ayun. Yan guys, magkablaban po kayo muna dyan sa baba. Iwan na po kayo ng bakas para mabalikan kayo dyan. Yung may nakampin ako sa taas, may support naman natin nakampin dyan guys. Yan, pakidikit mga guys. Ayan, dikitan niyo po si Ma'am Pong. Hindi po kayo magsisisi pag dinikitan niyo si Ma'am Pong. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan. Ayan guys, pag binaba ni Sid yung mga leg, maganda at sexy yan. Pag si Sid ang baba. Ayan guys, may binaban si Lord Sportski. Ayan. Ayan, sige. Ayan guys. May nakadikit na po kayo dyan sa taas guys. Pa-view naman sa kay Ma'am Rachel para maikot-ikot na tayo. May hagdan! Ayan, sige, may hagdan daw. Oh, wala na akong hagdan. Hagdan. Patuslok. Patuslok ko na ang nakapin. Ayan ma'am, pin-pin di sa rabin. Mayong kahapon di sa imo. Mayong gabi grid ha. Kaya parang mga slip na sila. Oo, slip lang. Mga ano yan. Siyempre mga... Ganun talaga yan. Ano. Kaya makyat ka na rito Maria. Para ikaw magyaw-yaw muna dito. Kaya may nabaka. Ayan guys, may nakapin. Pa-view naman yung coming isa-isahin na lang natin. Para mahina kasing kalaban. Kasi pagka malaking tao, medyo mabagal na kumilos. Switchahan nyo na. Ayan, maglablaban na kayo guys. Ang nakapin para iwan na po kayo ng bakas. Ayan. Kuya Zed. Ayan, may binaba din si Zed. Ayan guys, support nyo rin po si binaba ni Zed. Yung link parang vlog. Maria. Walang hagdan. Yan sa sipa lahat. Ayan pa, ako umakyat. Walang hagdan, Maria. Bumili ka ng hagdan mo. Yung binaba ng hagdanan dyan. Ayan, guys, maglablaban po kayo dyan. Binaba ni si Zed. Ayan. Pag binaba ni Zed dyan, yung link na yan, ay mga sexy. Pero Spiopi, huwag ka na magpindot ng mga binaba. Ano na link ha. Sepalgan, Oy, pakibaba daw sa ate. Nantok na yata eh. itabi ko lang muna siya. Yan. Yan na yung sa likod. Tunugan natin yan. Ayan, mga radyo na ulit dyan sa magiging silang lahat dyan. Aba. Said. Mat may ikot yun kami. Ayan guys, pa-view naman natin yung nakapin dyan sa taas guys. Bago natin palitan yung ibang dyan. Pag hindi kayo nag-view nyo naman. Ayun na, doon mo. Yun na.
Yun na. At umiikot na naman tayo. Hindi na kasi internet. Kanina naputol nga yung live ko dahil nga mawag kasing kasama ko eh. Tampo tuloy yun. Ayan, Maria, sis Maria. Ayan, nagbaba din ma'am si Ma'am Luna It's Vlog. Guys, support nyo na si Ma'am Luna. Ayan, ayan, ayan. Balik mo daw siya ate. Ha? Ibalik mo daw siya. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, meron ba kung may Sensya na, kamali lang. Ayan, may umakyat guys. Tahimik muna kayo guys, may umakyat ha. Yan, ito si Maria. Mag-mute muna ako. Ayun, nga shoutout ulit dyan sa inyo. Ayan, Maria. Aking kaibigan na si Maria. 140. 44. Maingay, may tulog. Huwag ka maingay. Wala yan. Pagising yan. Tulog, may tulog. Tulog Sid, ba? tulog. Sino? Hello. Lost Ay, Gaming, gising maraming ka shoutout pala. sa'yo. Maraming shoutout. Ayun guys, may nakapin po ko sa taas. Support na pag-video sa Natulog. ni Ma'am Rachel. Ayan, sige, para... Hindi ka na natulog, Sid. Kakagising ko lang. Ayun guys, kung nakatamsak na kayo guys, ipunin po natin yung kay Ma'am Luna It's Vlog para isa-isa natin. Para hindi naman kayo para. Ayan. Yan, OTW Ma'am Rachel. Ayun, maraming salamat sa Let's Day. Ayun, kaya naman magsalita ang dalawa. Hey, shout out, Jay. Kuya Jay, Kuya Manandro. Ayan. Let's Day TV, shout out sa amin ni Kuya Mon. Ate Luna, Miguel out shout out. Ayun guys, may nakapin po tayo sa taas. Support naman natin ang kay Ma'am Luna It's Vlog. Kung di po kayo nakadikit sa kanya. Ayan. Yung kanyang video na ano yun, yung kamatis na... Yo, nahulog ako, Lord. Mahina. Ano, tuloy. Nagpatulog ka kasi hindi Matulog makyat sa ka tema. na. Tema, saan ka na ba? Okay lang, Lads Pio. Pag gusto mo umakyat, bumalik ka lang. Ay, sorry, may ano pala, hindi ko nabasa yung ano. Lads. Kaya hindi ko binabasa yung ano mo dito eh. Ano naman sa'yo, pre? Kumay nga dyan, pre. Wait ka lang dyan. Yan, shout out JTV Official. Ayan. Shout out Pio. Ayan. Yan mo na, yan yung asset natin. Pre. Huwag ka maingay. Tulog ka na niya, ano, pre? Yan ang asset natin, no? Kamang ingay din. Kain ng ino. Ay, magsalita ka dyan. Ihulog ko kayo mamaya ang dalawa dyan. Sige, salita pa kayo dalawa dyan. Ihulog ko yung mamaya. Maria. Yan, salamat po Ate Marge. Bakit, Kuya Kaya Palpon? pag nahigop mamaya yan, yun ang ano ko yung mic yan. Magulat kayong dalawa. Bakit, Kuya Palpon? Ha? Ha? Bakit? Wala. Basahin mo kasi sa private. Hindi kasi yung babasa. Yung sa amin, mga private yung mga dalawa na ito makulit. Ah,
Ayun guys, may nakapin po tayo niya sa taas. Dokot disik tuloy. Tawad sa job yun. Ay. Ano kayo makatulog yan pagka dyan? Oh, banat. Ano ulag si Maria? Lord Pio Pio, shout out. Ano ulag? Hindi ko sila maintindihan. Sayang mo naman yan Kahit- sa private. Kahit Ay, ginagawa basahin to ko, sa hindi dalawang ko private, eh. maintindihan. Taas ang mic, ang ilong, gada ko. Mabinasa talaga? Oo. Taas yung mic, yung Ay, ko private. Nagaya mo naman sa... Private na, binabasa talaga. makain ang ilong mo, mic. Laglag ko yung mga tatlong dalawa sa ilalim. Ayan guys. May nakapin tayo na sa taas. Ito, hayaan mo na yung tatlo Kuya niya sa... Falcon, ilayo mo Ganyan, kasi yung ganyan. mic mo. Kasi yung ilong mo lumalaki. Yan kasi sila sa malabas Humahingag. sa baba. Yan, tingnan mo sa binasa talaga. Hayaan mo rin. Dana Ma'am Richelle. Ay, maraming salamat sa Diyos, Pio. Kaya mo yung tatlo yun. Oh my God. Oh my God. Kuya Falcon, ilayo mo kasi yung mic. Tapos yung ilong mo, ipit-ipitin mo konti. Ganun. Malapad eh. Ganun talaga, makita nyo. Pag pang backdoor kayo mamaya. Sige. Mag-ano na kayo dyan? Kasi ano, pin muna ako rito. Mag-usap na kayong tatlo dyan sa private. Ayan, Minandro. Ayan, sabi ni Lods J. Itaas ang mic kasi. Oh, itaas nga naman. Gusto mo, mata lang naman na makita eh. Yan ang asset natin. Kaya mag-gulong ang tatlo dyan. Ayun guys, palitan natin, patamsakan naman natin ng campaign dyan si Lods Putski. Ayun, kung yung makandikit kay Lods Putski, ayan, siyempre isa-isahin natin yan. Ay, dito sila tumatira sa ano eh. Maya, pang backdoor ko itong mga ito eh. Hindi lang itong mga ilonggo, busong ko na yung pang ulog sa dalom mo. Ay, si Mariam, hindi mo na sa isang ilonggo. Kasabot ko gilong ko. Oo. Parang ilonggo kasi ilonggo na yan. Kaya, JJ. Ewan ko sa inyo. Mas lawayon ka mga bata ka mo! Bulit nyo! Ayan mga rajata ulit dyan. Sasabihin, ayun guys, may nakapin po tayo. Ayun. Pasaway itong dalawang ito. Akala ko nakasilent na tutulog. ilonggo yan. Yung mga gising pa Babayan na. ko na. Lugay ka na nang inulog sa dalom. Ay, ulog na sa dalalong. Pitpon mga Gika-chismis itlog ka. bakag mga... Gika-chismis ka, Kuya Falcon mo. Ang ano, gika-chismis ka man. Magani. Maria, nag-PM na si AdSense. Na-mail na daw yung ang pin ng 16. Si ano pala ng yun? 16 talaga yan. Iba naman so kay Maria. Nag-PM na daw. Ate, si ano pala yun, te? Si Ingram. Yung tagay Sino? bansa. Ang pin. Malaki di Kuya. Ng 16 talaga yan. Maria, malaki di idong yun. Pareho sila sa Falcon. Good night, love you. Sige na pre. Tulog ka na dyan. Hindi lang ilong ang malaki kay Kuya Falcon eh, tingnan mo. May camera ba naman tinutok niya sa mukha niya? Mga Tingnan bully mo. to. Pati mata niya. Oh. Ito ng mic mo. Nakatutok talaga yan. Bakit Wala pa naman rin. tinutok mo masyado? Kitang-kita pati yung balahibo sa ilong mo eh.
Yun yung maganda para pagka nakita, at least malaman na malaki yung butas ng ilong. O, di ba? Mamaya sa Tulog sa masarap. mamaya sa pal ko mahigop ako mo kami. Ayun, tulog ka na dyan, pre, ha? Kay sa gananda sang misis-misis. Ayan, sabi niya. Ayun ang pinakamaganda na basahin ko na lang, misis mo. Good night, love you all. Oh, yan ang pinakamaganda basahin ko sa'yo. Para... Yan, love you all. Hindi yan tulog si Seth. Gising yan. Mas Singram yun. mabuli ka daw, sabi niya. Dito na ako, guys. Guys, hindi na kayo basahin. Dito na ako magbabasa sa private message, ha? Yan ang basahin ko lang dito sa baba. Singram yun, yung wala kay ilong. Good night, love you all. Good night na sis. Matulog ka na dyan. Ano kayo sila mga ilonggo? Mas mabuli Ayan, buhat na lang, ha? Ah, Ayan guys, may nakapin ako dyan, si Potski. Ayan, di kita naman si Lods Potski. Si Potski yan. Singram yun, te. Yung malaki ilong. Yung Yan, Ay ko, yan. konti. Yung taga Wala ba niyo kasi, malaka? guys. Taga Sabi daw. nga ng lola ko, nung ako'y kabataan. Di, taga. Sabi niya, gwapo sana itong apo ko. Kaso ang problema, malaki lang yung ilong. Tinutok mo kasi yung camera doon sa mukha mo eh. Kaya wala kay ilong. Yun talaga ang usos. nilagay niya ba naman yung camera na niya doon sa may mukha niya. Kaya yung pati butas ko at balahibo ng ilong niya kita. Tabingi pa rin butas ng ilong ko. Ayun, lipat mo na ako kay Hedger Lodge. Ayun, sige Lodge J. Maraming salamat sa Lodge J. Ang mga ano na ako, mga 2 hours lang ako. Huwag ka Hindi ko pwede magmadali. yung camera ko, Maria, kasi ano yan, nakatutok yan. Oh. Yung monitor mo ka mo, mamadali ka dahil sa monitor mo. Layo mo kasi yung camera sa balkon. Hindi naman Kaya ayos nga. yan. Ayaw May niya may daw camera. ilaya yung camera niya Buti kasi naman, gusto kulay niya ko. daw talaga. Ganun din yun, kasi isusum din yun. Gaano kayo magreklamo niya? Chat out ko yun, basa na ko yun. Ayan guys, yung mga dalawa na ito, mga bully ito eh. Ganun talaga ako, nagdidikit ako. Yan, 5 million viewers natin dyan. Ayan, nakapin. Ayan, yung mga ganun dyan na. Saglit lang. Ayan, malikit na kayo. Pang-pin na natin to para matapos na tayo sa... Lipat mo na Maria. ako kay Hadjer Lodge. Bakit kuya? Na-approve na yung ano ko. Na-approve na yung... di ba na nag-usap tayo? Ayaw yon, di ba? Mm. Inulit ko. Mm. Tapos wala nang seleksyon doon na 15%, 30% na. Eh kasi nga, hindi mo pinindot yung yes. Pinindot mo yung no sa taas. Saan yes? Puro no yun, puro yes yun. Pag pinindot mo yung yes, automatic palabas ka doon sa article. Kaya lang ang pinindot mo yung no. Kaya diretso Pwede pa na ulitin yun yun? doon sa ano. Pwede pa ulitin yun? Oo. Ano ka ulit ng form? Hindi nga, subukan ko nga. Ano, dapat yung focus ka. Para nakapokus ang attention mo doon. Huwag mo na ilagay yung middle name mo. Kasi doon ka nagtotrouble. Hindi, nilagay ko nga yun. Kasi nung nag-fill up ulit ako, nilagay ko ulit sa inahanapan na ako. Oh, kung ano nakapangalan mo doon sa TIN number mo, yun din ilagay mo na pangalan doon sa AdSense mo. List tatay ko yun eh. Siyempre, ilagay ko nun ni O store sige, talaga ilagay yun. mo yung pangalan ng tatay mo. May junior ako eh. Siyempre, ilagay ko ni store Garcia Senior. Ganon. Okay. Huwag mo na lagyan ng junior, wala mo na lagyan ng senior. Importante yung Hindi, pangalan. nag-okay yun Lagyan kasi mo. nga, nilagyan ko siya. Tinanggal ko lang yung mga pintok, yung mga tuldok niya. Oo. Tinanggal ko yun. Doon ka lang nag-i-error sa mga tuldok-tuldok. Hmm. Ay pa rin, tanggalin mo na yung senior, tsaka yung junior. Gusto niya pa kasi i-details na may junior, may senior.
Hmm. Pareha naman na kayo pareha senior. Hindi wala akong junior na ano. Hindi, pag tinanggalin yung tuldok, pag ayaw pa rin, try mo yung tanggalin yung senior tsaka yung junior. Kaya nga. Oo. Pero nagkaya ko ng junior yan, mayroon. Tinanggal ko lang yung tuldok. Yan. Pero okay na. Yun na nga, 30% na nga siya. Well, siyempre, pag nasahod ako ng 8,000, di... Pag nasahod ako ng 8,000, di... Nangkuha doon, ano talaga. Kaya mo na. Hindi mo makuabot doon. Ano mo, ayaw mo yun, doble padala sa pamilya mo. Hindi, sabi ni... Tuwan-tuwa ka sa YouTube niya, 30% siya ginawa eh. Doble padala, siyempre. Iba sa bansa eh. Doble padala nila eh. Sahod sa YouTube. Pwede mo naman kunin dito, siguro. Oh, pwede. Hindi, kunin ko muna yun. Pwede din. Bili ko ng ano. Bili ko ng... Ano? BMW. Bili ko ng motor, kundi mountain bike. Oh, team. Motor na lang. Motor na ako. Pampasada. Sa bahay, dalawa na yung motor. Pampasada. Oh, tricycle. Kaya mga ilo, shoutout ulit sa inyo dyan. May nakapin pa ko dyan guys kay Ma'am Bong, Ma'am Axel. Ayun. Yan siyempre, busy pa ngayon mga kaibigan natin. Ayan. Ma'am Lona, basa. Kuya Mon, ayun, basahin ko muna itong mga ito. Hindi siya nakapin sila dito. Hi, Pen. Ba't di ka nang babalik, Sed? O bakasyon ka lang? Hindi. Tapusin ko lang itong COVID. Mahirap na. Hindi matatapos yung COVID na yan. Hindi naman yan matatapos. At bakit wala naman yung ano? Kung nyo naintindihan yung COVID na yan. Hindi naman yan. Wala nang matapos. Dito wala ng face mask dito. Wala naman yung kanon. Baka sa next year. Baka lang. Baka. Tingnan mo nga sa atin, di ba, campaign period, wala naman yung mga face mask na yan. Hindi na face Hindi mask pa naman din. na ano ngayon. Yung ano, pag lumabas ka ng highway, huli kapag wala ka face mask. Saan? Highway. Pinas? Sa highway. Ano ko talaga yan? Kasi kailangan naman talaga yan. For safety yun. Mahigpit sa ano, sa Valenzuela. Kan mga pinsang ka Venezuela. Mahigpit? Kasi ang pinakamahigpit sa lahat, Valenzuela. Hmm? Mahigpit. Yung bang mayor dyan si Gatchalian, di ba? Si ano, sa Rex. Palitan na sila ng ano niya, kapatid niya. Ang papalit sa kanya, ngayon si West. Yun naman West. gusto mo yun. West Gatchalian. Email pala. Pin. Nasabi nila sa pin niya. Ako nga nag-ano na ako eh. Pag hindi dumating nitong ano, nag-troubleshoot na ako. Wala ba si Sir Resindisin nakawin na? Sino? Si Sir Resindisin. Sintinsin? Saan bansa ba yun siya? Kahapon lang. Hindi ko Saan lang. bansa siya? Pero nakauwi na siya. Hindi ko lang saan bansa siya. Hindi ko natanong natin. Ha? Hindi ko natanong. Yan guys, may nakapin po ako dyan. Guys, support naman natin si Ma'am Pong, Ma'am Axel. Ayan. Siyempre, 1 minute report ko na lang tayo.
Si ate, alam niya kung saan bansa si Sir CTV. Sino? Si ate, Tulog na yun. tulog na. Kapag nag-end ka na, pakisipa na lang. Oo, dyan ka lang. Mamaya pa naman ako. Hindi yung ate ko, pakisipa na lang pag nag-end ka na. Ay, iwanan ko yung sa taas. Maya kami dyan. Yan na sa taas. Para pag-gising niyo mamaya. Yan lang siya sa taas. Durugin natin sa taas. Baba na ako sir pag pakisipa na lang ate ko. Ah, sige, Lodsed. Ano ko lang sa mamaya pagka nag-end ako. Pakisipa Hindi na naman lang. ako na mamaya. Sige, bye-bye. Ingat. Sige, Sid, maraming salamat sa'yo, Sid. Ingat. Ingat din, Sid. Ingat. Ayan. Hello. Ano nagawa mo? Wala akong tubig dyan. Naputol kasi kanina yung live ko. So, nag-live ulit ako. Tumawag kasi si Walid. Ang gawa mo dyan? Ayun guys, support naman natin si Ma'am Axel. Ayan, si Ma'am Axel po ay si Ma'am Pong. O diba, si Ma'am Axel ay si Ma'am Pong. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, sila ni Maria 140, Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Nelda, Ma'am Carmen. Si Team Hads. Ayan, si Lods Coco. Ay, Lods Coco, sorry. Kay Lods Oliver. Ayan, kay Ma'am, kay Lods Jose Ibanez. Siyempre, Ibanez ka po dito. The name. Kay Ma'am Richelle. Kay Lods Salde 7, kay Bro Noel Naraha. May galaw shoutout ulit sa inyo. Kalimutan ko na mag-ano ng banner. Matagal na kasi ako live. Settings. DJ PJ. Matulog ka na, Sid, oy. Hindi, maba na si Sid. Hindi. Kuya Mong. Ah, Maba na si Sid. naba na ba, Sid? Aray ko. Naputol kasi yung live ko kanina. Direct. Ba't Kasi naputol? hindi naman ako mag-stream yard. Kasi wala naman, kala ko wala na akong imbi. Sinubukan ko. Ba't mayroon kayo? Kasi nga tumawag si Walid. Pinindot ko naman kasi yun ang ginamit ko yung cellphone, yung live ng isang kong cellphone. Yung ganito. Ito ni live ko. Tumawag si Walid. Pag tumawag pala niyan, pagka sinagot mo, mamatay siya. Oo. Kala ka man hindi. Mamatay ba yun? Nato ka. Mamatay na nga eh. Isang device lang ang tinawag mo. Kaya nag-ano ulit ako. Stream yard.
Ito kasi ang ano ko, ito kasi Maria yung ano ko, yung pang-internet ko. Hindi na wala naman kaming wifi. Ito pinapa-internet ko kasi. Dito ako nakakonekta, dito lahat. Dito. Ito lang. Doon ako nakakonekta pati computer. Cellphone. Kaya pagka ano, mahina siya. Ito lang ang trabaho? Wala Ulitin na. ko nga yung ano ko. Ulitin ko nga yung ano Pahinga ko. konti mamaya naman. Sino ba mag-live sunod? Wala naman. Nagtamad ako. Mag-live ka na. Pag nag-end ako kasi nga, may trabaho pa naman Wala ako. namang Kaso tao. nagtawag. Pagka tumatawag mag-end. Bukas ako mag-live. Kaya mo na kahit walang tao. Inak ng pinapak. Walang tao. Meron din naman yan. Nakakatao din yan pagdating ng araw. Ayan guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Ayun, shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Kumusta naman kayo dyan? Yan, natulog na itong dalawang yung baba na si Sid. Iwanan ko sa parang vlogger sa taas eh. Yung body niya ako. Ayun, naka-live din man siya. Si Lama Hadjer nga, araw-araw sila nagla-live eh. Si Ma'am Hadjer, si Ma'am Melodja, no? Iba din si Ma'am Hadjer, si Ma'am Gigi, iba din yan? Dito kasi ako sa dalawa na yan eh. Oo. Si Melodya iba, si Marge DJ iba, si Marge iba. Tatlo yan sila. Umuwi na yung isa eh, si Jenna. Si Ma'am Jenny. Tapos si Ma'am Melodja, yung isa. Mm-mm. Ayan sa 6 million viewers natin dyan. Ayan sa, wala naman ako naman nakatambay dyan. Inulit ko nga yung ano ko, kaso lang, hinapan ako ng middle name. Mahirap naman ako maglagay ng inyi. Nakalimutan ko na mag-ano ng inyi sa... Ayan, mga 10 minutes na lang. Mag-live ka sana, tapos na ako mag-live ka. Yung may nakaschedule kang live? Oo, pero bukas pa yun. Naka-live naman yan, katapos si Ma'am Blazy lang, di ba? Nauna mag-live si Ma'am Blazy. Tapos si Ma'am Scarlett. Scarlett, kahapon pa yun sana schedule mo. Guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayun, mamaya-maya mga gawin ko lang 2 hours na ito, mag-i-end din ako. Nag-live din si Lods Uni kanina. Wala naman yan tigil ka, LS. Pero may account siyang panibago. Sabi ko nga, ba't may account ba siyang panibago? Hindi pa nga niya na ano yung isang account niya. Hindi nga siya satisfied na isa. Dapat kasi buuhin mo muna yun. Gawin mo 1,000. Buuin mo muna ang isa. Pag na-monetize na yung isa at stable na isa, kakakapalang Kasi ang binaba dadagdag. niya kanina, naka-video naman kasi ako kasi na ko kanina. May binaba siya doon kay Hindi pa nga nangalahati yung isa. Nandun na naman sa isa. Ay, Oo. Dapat monetize muna bago ka magawa ng isa. ayun. Iniisip kasi nila ang buhay lang eh. Yung bang isi-isi lang, iniisip lang nila, ay libangan ko lang to. Ay libangan ko lang to. Isa Ay yan. naku po. Okay. Andiyan ka na rin, panindigan mo na. Nagre-ring yung cellphone mo, may trabaho. Sabi nga, bawat ginagawa mo sa buhay, pahalagahan mo. Kasi once na minahal mo ang mga ginagawa mo, magiging masaya ka. Kasi satisfy ka. Oo. Pero kung hindi mo mahal ang mga ginagawa mo, hindi ka satisfy. Kaya nandoon yung doubt sa sarili mo. Ay, hindi ko naman yan kaya. Ay, nilalaro ko lang naman. Ay, ginagawa ko lang naman yan libangan.
Kaya wala doon yung seryoso. Kaya wala doon ng buhay. Ibig sabihin parang gumagala ka lang ng patay. Kaya walang buhay ang mga ginagawa mo sa buhay. Hmm. Tama. Kung gusto mo maging masaya sa buhay, maging kontento ka sa buhay mo. Pakpakan mo na kita. Hindi. Gano'n naman talaga eh. Oo nga, siyempre, ganun. Isa naman ang ano natin. Tama naman yan. Kasi kung salawahan ka sa lahat ng mga ginagawa mo, Kuya Falcon, wala yung satisfaction. Saka hindi angat yung buhay mo. Kahit na i-compare mo man sa trabaho yan, wala ka matatapos sa trabaho kung hindi ka patapos sa isa, nandun ka naman sa isa. Tiyaga. Padating kasi sa Kailangan mga marunong bagay, lahat magtiyaga. tiyaga. Kasi ako nga eh. Bagay ako kasi kahit saan naman kasing Maynila ako dati nung nagtrabaho ako. Late ka na sa ako dati. Sincerity ang kailangan. Oo, matyaga lang kasi ako. Tsaka sipag. Kasi ngayon ang sinasabi na nga, magpumasok kasi sa isang bagay tulad ng mga kumpanya na yan. Kaya yung motto kasi iba ang motto kasi. Ang akin kasi motto ko yung huwag mo mahalin yung kumpanya mo, mahalin mo yung trabaho mo. Siyempre, pag trabaho mo, makita mo yung kahit hirap ka na yung sa trabaho mo. Makikita ng mga supervisor mo yan. Totoo yan. Huwag mong, di ba, may kasabihan nga tayo. Huwag mong hanapin ang magandang kumpanya. Ang hanapin mo, yung mga tao sa loob ng kumpanya. Yun. Oo, mahalin mo yung trabaho mo. Kasi kung susunod na ang lang yung ano na hinahanap yan. ang hinahanap mo ay magandang kumpanya. Nandun ka sa loob ng magandang kumpanya, pero hindi mo naman mahal ang mga tao doon at trabaho mo doon, mawawala ka din doon sa kumpanyang yun. Wala na. Kasi kung mahal mo kasi yung mga tao, ng mga kasamahan mo doon, na makikita Totoo nila yan. yung Mahalin mo ang trabaho mo at ang mga tao doon. Kasi makikita nila yan, sabi niya si okay yan. Ako, ilang ko sa kumpanya ko na to, ilang mga Totoo tao yan. umalis dito. Ilan ng mga Pilipinong lumayas dito sa kumpanya to kasi nga, hindi na pinapabalik. Ako nga, pilit akong umaalis. Pero siyempre, Totoo yan. nakikita naman ka sa performance mo yun kung paano kang magtrabaho. Totoo yan, Kuya Falcon. Alam mo, ganito lang ako, Kuya Falcon. Pero hindi sa pagmayayabang o hindi sa pagbuhat ng upuan. Ganito lang ako. Pero malalaking kampanya ang pinasukan ko sa trabaho nung nasa Manila ako. Kaya nga pumunta ako dito, mas malaki pa sahod ko doon kaysa dito. Kaya lang, ang gusto ko kasi lang dito, ang sahod buo. Buo kasi ko na papadala sa pamilya ko. Okay, ka buo. Samantalang Ang bintahan naman doon kasi sa kasi, atin, yung benefits lang, yun lang. Kaya nga sabi ko dito kasi, self-employed ka kasi. Pagdating sa mga beneficiary mo. SS mo, kaya mo self-employed yan. ano lang sa atin sa Pilipinas. Oo, kasi ang expenses lang ang hindi mo kaya sa Pinas. Malaki ang sasahurin mo pero ang laki din naman expenses. Katulad nung magkano shuttle bus ko noon. Malaki ang sahod ko ha. Pero magkano ang shuttle bus ko sa Quinsinas katapusan. Kasi 30 ang araw ko. 30, 60 ang balikan ko. 60 times mo siya sa times mo siya sa 15 days or sa 12 days. 12 days or 13 days kasi ang Quinsinas eh. Imagine mo na yun, 60 may 600, 700 o 800 ka na. Ano mo pa lang yun ha? Grabe, mo pa lang yung shuttle bus mo pa rin yun. Shuttle Bawas bus mo pala mo pa yung lang isang yun. araw. Ipagkain mo pa, merienda mo pa, tanghalian mo pa. Ay, wala na. Munti na natira. Tapos yung kaltas mo pa sa mga beneficiary. Tax, SS, pag-ibig, PhilHealth. Yan, wala kang matira sa'yo. Wala Pag doon ka sa matitira. Pilipinas, wala talaga matira. Wala kang maipon. Kaya dito kasi, Ganda na kahit trabaho. sabihin mong buo kasi ang sahod mo dito. Ang ganda trabaho ko sa SBMA sa Subic. Sa Subic ako SBMA. nagtatrabaho. Sa loob ng SBMA. Dami kasi nag-ano dyan. At saka dami rin umalis kasi dyan. Yung maganda lang kasi sa SBMA kasi talaga sila ng labor. Sunod sila sa labor code.
Madali kitain ng pera pero wala kang mapundar pag nasa Pinas ka. Hindi katulad ng mag-abroad ka, at least may napaplano ka at nabibili mo ng buo. Ay, sorry. Mamute pala ako. Salita ko. Doon kasi sa atin, pagka may estudyante ka, may college ka, hirap talaga kasi hindi buo. Kung alam mo ba, na-tuition ng anak ko tuwing exam? Ito, exam na naman. Ito yan. 15 yan. Bawat exam niya. Kaya man, may nag-chat out sa'yo. 10 to 15 to 10 man pinakamababa. Every semester 10. 14. Pero ano mas 15 yan. maganda nga ngayon. Marami mga ano na college ngayon. Pero kung makakuha mo yung mga course na mga ano lang, tulad ng mga police, o police kasi dating gusto niya. Kasi naabutan sa ng Hayaan mo na yan, Kuya Palcos. Kung yun ang gusto niya. Sandali lang sacrifice. 6 to 4 years ang sacrifice. Hindi, graduating naman na yung anak. Next year. 3 years lang naman yun sa kanya, yung mechanical. Marine engineer. Engineering. 3 years lang naman. Yun na naman inano ko, yung ano niya. Yung natapos kasi, gusto ko na kasi mag-tour din. Ma-extend siguro ng mga ilang 2 years pa. Depende na lang. Yan Kuya Mon, maraming salamat sa'yo dyan. Tsaka ako na lang natira ditong Pilipino sa kumpanya ko. Wala nang mga Pilipino rin. Mag-excitan ng iba kasi yung kasama ko na isa na yan na na-exit. Yung anak na may mga trabaho naman na. Yung isa naman, magkapatid kasi yung namatay yung anak niya nagka-COVID noon. Malaki na, 16 years old. Parang na ano siya, depressed. Mag-sit ka na ng live mo. Kuya Mong, wala kang live. Si Kuya Mong dapat mag-live siya. Yaw-yawan mo Kuya Mong. Para yung ano mo. Pakita mo yung mukha mo. Ako nga, mas ka. Wala sila dyan. Isang pagkat mo. Ay, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Sa 5 minutes 30 GB yan. Ano ba yan? Kailangan pa mo mga ATM yan? Pagka mag-ano ka sa YouTube, kung magdating na yung AdSense mo, wala naman na. Ha? Pag dumating yung AdSense mo, kailangan pa ba nanapan ka ba ng account number niyan? Account? O wala na? Doon na lang sa ano? Wala. Doon mo lang ilagay yung number doon sa box. Tapos submit. Ibig sabihin, pagka halimbawa, pag gusto mo lang kunin, pwede mong kunin yan through ano na lang. Nolier, Cebuana, Western Union, gano'n. Kahit wala ka ng ATM? Ay, hindi. Kailangan mo ATM kasi doon mo ilalagay yung sahod mo. Pag dumating yung AdSense. Hmm? Pag dumating na yung AdSense mo, tsaka mo na lang i-process yun. Kahit hindi pa. Manasa sa'yo na yun.
Iniipon ko 'tong maraming napakadaming area na 'to. Sayang. Mga daming candy. Sayang. Iuwi ko 'to sa Pinas. Yung, wala, may expiration yan. Ha? May expiration yan. Ay, pauwi na ako nitong ano, May. Yan ang dami, oh. Ang dami candy, oh. May ate, 1 na yan. Yan, oh. Pumili ka ng ano, alam mo yung ano, yung parang chocolate na per kilo. Yung parang ganun lang. Dami, oh. Oh. Yung kilo mo. Yan. Dami, oh. Ang gagawin dyan? Itapon. Wag, kung Diba? hindi naman masira yan. Pamigay mo sa ano. Sayang yan. Sa ating ano ng mga bata yan. Ano yung mga candy? Chocolate, candy. Kaso magme-melt yan pag ano. Dami. Lagay mo sa isang karton. Ang dami. Iiwanan na ba si Papa Maria? Sabi ko. Ha? Iwan mo na ba si Papa? Yan. Bumili kasi ng mga pwede mo ano yan. Dami. Sabihin mo lang. Hello, Spiopio. Kailan chat out sa Hello, Spiopio? Click o kuya. Hindi matutunaw yan? Ang dami nga. Ang dami. Yan, oh. Ito mga chocolate. Ito mga ano yan, mga milk. Masarap kaya nito mga. Basta hindi siya nalulusaw, okay lang yun. Hindi ito Pero nalusa. pagdating doon, pag Ipon. nainitan siya, Ito, sarap siya. to. Yan naman ganda bilhin mo, yung mga ganun. Sabi ko siyempre, mayroong kilo-kilo kasi yan. Pag umuwi kasi ako dati, bumibili ako na ng mga ganyan. Mga 1 kilo, mix lang. Mix ang kinuha. Uwi. Ay, sayang din to kung bibili pa akong kilo. Dagdag pa din ito. Oo, sayang yan. I-separate mo lang siya. Separate ko lang itong mga to. Oh. Mm-hmm. Diba? Ano sa atin yan, pakinabangan yan. Ay, oo naman. Ay, na. Mahal kaya ng candy sa atin. Pauwi niya, baka makalimut. Oo, pauwi na yan doon sa Piopio. Pauwi na Sa ako atin sa kasi, alam mo Pauwi kasi ako pag sa umuwi ka sa atin, iba na talaga kasi ang oras mo doon kasi yung internet na mahina eh. Dito, tinatapon lang itong mga to. Pero sa Pilipinas, napakahalaga nito. Oo, natapon lang yun. Ngayon mo yan, mga nips yan, no? Tama yan, Los Piopio. Nips, ay masarap yan. Tingnan mo si Los James. Kita mo yung signal doon mahina kasi sa atin. Kita mo bihira ng remote live. Iba na doon pag sa Pilipinas ka. Ang dami, oh, mga chocolate. Lagay mo sa karton yun. Hmm. Lagay mo sa karton. Kaya nga, ilalagay ko sa karton. Magpapakarton ako siguro first week ng ano. Dami kong ibabagahe. Ako, magagaya ko para ang buwan pa eh. Okay na bagaya. Mga ano naman sa akin, mga gamit. Pwede ko yun idagdag sa paninda ko. Kusina. I-open ko yung tindahan ko kasi. Maganda yun, may tindahan ka. Mag-income ka lang kahit 200 o 300 sa isang araw. Nakamalaking bagay na yan. Ready na yung bahay ko, Kuya Falcon. Ay, tinapos ko na lahat-lahat yun. Saan ka diretso? Sa bahay Masbate? ko. Sa bahay ko, sa Masbate. Okay yan. May bahay ka na. Yan naman importante pag OFW. Kailangan may bahay ka na. Ano? Ang tawag sa SPO. May bahay ka na. Oh, yan. Bahay na ako. Nakamanano pa. Kapit naman na.
Yung 2 kwarto lang nun ang naka-tiles, Kuya Falcon. Yung terrace at saka sala, ginawa ko lang red cement. Ang kulay pula. Yung red cement. Ganda Tapos din. kasi may mga carpet naman siya na ganito, Kuya Falcon. Maganda yan. Meron ako mga ganyan. May karpet ka na gano'n, hindi mo na kailangan mag-tiles kasi masigira naman yun. Meron akong ganyan. Binigay sa akin ng kapatid ng tatay ng mga anak ko. Galing Amerika yun. Pinadala sa nanay niya. Kaya lang yung nanay niya ayaw. Kasi mayroon naman daw iba. Kaya binigay niya sa Mahal mo kasi amin. yan. Per metro kasi yun. Akin, ano pa yan? Dami. Pintuan na. Kasamihan ko pa. Ay, kasamihan ko pa yun sa tiles. Yan las Pio Pio. 23 thumbs up dan host Falcon comment at mga guest host mo sa itaas. And ma'am, nanay, Maureen, magilaw shoutout sa'yo. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagdaraw, Nanay Maureen. Harang Dan. Maraming salamat sa iyo, Nanay Maureen. Ayan guys, may nakapin ako sa taas. Support natin si Ma'am Pong, si Ma'am Axel. Si Ma'am Axel, Ma'am Pong. Gwapa, mga Ilongga. Basta Ilongga, gwapa. Ayan, tulog na yung mga nabubuli sa akin. Ang dami kong i-own. O kasi kung libre lang naman yan, walang problema, pabagahin mo. Pero kung mga chocolate lang naman na may ka lang naman. May marsh. Convert mo yung mga pera. Pagka may chocolate naman doon sa mga duty free, doon ka nang bumili. Kuya, dalawang kilo lang ito. Tapos sabihin mo may per kilo na mabibili mo. Sayang na tong 2 kilo. Yan, sige to. Nanay Maureen, kasi mamaya mag-in na rin pa ako, Nanay Maureen. Maraming salamat sa Nanay Maureen. Manghinayang tayo. Lala mo ngayon sabi na matatanda, pumupulot sila ng mga butil-butil na bigas para maipon. Para makasaing. Ito pa, Talaga kasi nandito butil na. bigas. Kasi pagka mga ninuno natin dati, pagka may nasayang na butil ng bigas, nagagalit ka. Kami dati. Hindi Ayun, ko syempre, dadala mo pa rin. makakalimutan. Kuya Falcon, hindi ko makakalimutan mga panahon noon na kahit isang pirasong kindi na to, hindi ko mabili. Kasi wala akong pera. Ay, all sa lahat. Oo. Ano man yun. Kasi hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Kumbaga, Hindi kami ikahos tayo hindi sa ako buhay. pinanganak ng may pera. Kaya hindi ko kinaiila yan na doon ako galing sa pamilyang yun. Na kahit isang pirasong kindi, hindi ko mabili. Hirap kasi. Dumaan din tayo. Tapos pagka kami naman kasi na maliit kami, wala naman kumbaga kapos, siyempre, pero yun sa sa mga bigas, wala kami problema. Wala akong problema sa bigas, Kuya Falcon, kasi nga, palayan kami. Kami din. Sa pera naman, nagkakapera kami. Every time na magkukupra lang kami kasi kalahati na kami kuprahan, kalahati naman palayan. Ang palay na yan, hindi namin naranasan na wala talagang maisaing. Kaya lang yung mga ganitong kindi nga, Kuya, yung mga ganitong mga special na ganitong kindi. Alam mo naman sa atin, nakakaya lang natin yung tira-tira, yung karamel, yung mga ganon, yung mga tarasan dati, na bubble gum. Pero yung mga ganito ng pagkain, hindi na natin afford. Hindi na mabibili kasi yan. Dito, siyempre, yun nga sinasabi na siyempre hindi mo alam takbo ng mundo. Baga takbo ng ba isang tao. Kaya, di ba? Madala kung dito ka, tulad sa mga OFW ka, kahit paano, mabili mo yung mabili mo. Makain mo yung makain mo. Ikaw na nga nagpipigil ng pagkain dito pag dito ka. Ito kasi sa mga Arab country, sa
sa pagkain dito, magsawa ka. Pagkain tulad ng mga kanin, ba't Totoo tatapon yan. na nga Totoo yung yan, ulam? Kuya Palcon. Daming Kaya nasasayang na yan pagkain sabi dito. nila, oo, sagana sa pagkain dito. Kaya nga minsan, nakakapagtaka yung iba na wala silang makain. Mm. Pinamumulot, Samantalang diba? dito sa akin, ay naku, hindi ko nga alam kung sa ako na nga tumitigil para na akong daram. Oo. Kasi dito kasi, kung hindi ka naman mag-control sa pagkain mo, sakit naman abutin mo. Pagkain dito kasi, ang mga tao kasi dito pagdating sa pagkain, ano sila sagana. Kumbaga, si Pemea, kung magkain sa restaurant, may manok pa ka natira, natapon lang din yan, kanin, ang dami. Ito Kuya Palcon, ito na halaw-halaw na to. Tapos lang na Ramadan, itapon na ito. Sasabihin ng amo ko, itapon nyo na yan. Wala na talaga yan. Tapon na talaga yan. Kaya itong pinakamano sa Dami, pagkain. Bayong. Yan ang pinakamaraming sayang sa pagkain dito. Di ba nag-ano nga kasi nag-girkian. Kaya ayan, inipon ng mga alaga ko. Pinamimigay niya lang yan. Yan, pinanggirkian nila. Pinamimigay lang. Oo, kumbaga sa ating Kuya Palcon, yung Pasko ba? Iba pag Pasko yung mga bata, Oo. pumunta ng mga bahay-bahay, mga May ikot. ninong-ninong nila. May Mm-mm. ikot. Ganun to lang to. Mayroon din silang ganun sa mga bata. Namimigay ng mga ganitong halaw-halaw. Mga ganito. Oo. Ganyan. Libangan ba lang ng mga bata? Kaya ang dami. Kaya ang dami nila yan. Taon-taon yan, mayroon. Dami. Kaya alam mo naman kasi dito, yung mga... Ayun, nakaano sa screen. Dito. Sagana kasi dito sa pagkain. Kahit anong mo ba. Mura kasi kuya dito ang pagkain. Kaya nasasabi natin sa gana. Oo. Kasi Mura mura dito ang talaga. pagkain. 19, ano ka, busog ka na talaga. Pero mahal na rin, dito na dati. Mahal na rin, naramdaman ko rin kasi dati. 2007 ako dumating dito. Yung itlog na yan dati, alam mo yung itlog na isang tray noon, kung dito sa pera ng ano ha, bili mo ng 8 reals yan. Ngayon ang itlog ngayon halaga nito mahal eh. Nagigit 21 na eh. Iwan ko siguro sa panahon ng Ramadan. Mahal na rin. Saka wala pang tax kasi dati dito. Totoo yan. Last year lang naman yan tax na yan. Kailan lang yan? 2 years pa lang ata. BCC kasi yan. 2 years pa lang ata dineclare yan tax na yan. Dati 5% lang yan. Okay pa yun. Ngayon naging 15 na dito. 10% na. Pati load, lahat may tax. Hindi mo rin. Kasi sa ilang taon din kasi wala ng tax. Eh. Ito lang naman kasi ang bansa noon na walang tax. Kaya nga siyempre kung sa atin, importante yun. Kasi diyan kumuha ng pundo yung gobyerno natin. Mamimiss ko kasi ang mga ano na to. Mamimiss ko to pag umuwi na ako ng Pinas. Magiging alaala ko na lang ito. Hanapin mo talaga yung Sasabihin ko na dati tinatapon ko lang itong mga ito. Tingnan mo itong mga Mars. Ang sarap-sarap ng Mars, pero hindi na dito nakakain. Sarap kaya nitong Mars. Yan, Pero mahal yan. dito wala. Ang dami dito, kalat-kalat lang sa mga bata yun. Oo, ordinaryo lang kasi yan. Eh, pagkainin mo naman yan, blood sugar mo naman tataas yan. Kawawa ka naman pag kumain nito. Kaya ako hindi ako Pero uminom ang ng soft sarap. drinks dito. Chocolate, hindi na. Naku po, ang soft drinks namin kuya, napakadami. Pero hindi ko maiwasan din, hindi uminom. Ako hindi talaga. Kasi ano ako eh. Mataas yung Ano, hindi ko maiwasan. Sarap. Ay, nako. Naswerte na lang talaga ako. At dito ako napunta. Sige na Maria, mag-in na ako. Naka 2 hours na ako eh. Mag-live ka na. Ay, hindi. Ay, magpahinga ako kuya. Ay, tingnan ko may... Hindi, pahinga ka na muna dyan. Tama ako. Tsaka yung mag-in na.
Sige. Bye-bye na. Babaan na ako. Yan, sige maraming salamat. Ay, kick ko na to si Lods. Ayan, mag-shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ng Lods Falcon. Thank you so much sa kayo mag-ina guys. Kaya may shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, sa lahat ng dumalaw. Kay La Maria, kay Lods, and kay Parang Vlogger. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, sa lahat pa ng sa aking live stream, maraming salamat sa pag-support. And shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Thank you so much. Ayan. Ayan kay, sino pa yun ha? Limutan ko na. Ayan, kay Lods Pio Pio. Umakyat dito sa live stream ko. Ayan, kaysa kayo mag-end na. Dahil siyempre mamaya baka may tawag din ako. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, thank you so much. And God bless po sa lahat.